yang bersagina kami lari kadang dengan saya doakan dia bentuk Sono au podi dio au la mo alu lu au takkan tetap di ko are me abi taruo to pie yorona sudikan na
Anan so maudap yan, mga kay kasuko yan. Udah, kata ko sa niya kadang-kadang kami kadang-kadang lang di sari doon. Sabi kami limit ako niya ada ko niya ng kedi. Debo anak ko niya maka di kumitigo. Kaya gusto siya manadi ng pa. Ay, nakisipo ito na panalamat to. Nalinaw nga, balas ako nung kasama ng mga mafia. Oh, naso salam ka, like kung Limit ako nga. Di kayo go. Minimute ako Kuya Frida, minimute ako niya. Aduh, salah nga. Gak ko niya ng pudi na minimute ako niya. Ano lang siya? Sakit, siyo kita. Yamoy kad na ki. Diyo, wala na dito di pa magana din. Kaya naman nag-mute. Kanya, na minimute. Minimute ako niya. Oh, ay, na di ko niya yung pudi na minimute ako niya. Nga po, tani namin mute ka niya. Ano naman ba? Ay, do. Mata lang tayo na po desa. Mata lang tayo na po desa. Da, sa ribu, kami po yung psikiatri, masa. Sa ribu din niya ng pudi. Ano ada mga na-fix sila na to sa buwa. At yun na. Ada akong nakaka-freedom, ada akong sa mute. Paano? Bagus ka sa buwa. Wa mang freedom kadi orang mata ko mo. Kami piaka. Ah. Nah. Basangon saman. Dapat juga sama Nina. Dala. Dapat juga sama Nina. At ako sa awan, siya sa mo na. Ah. Gilak mata ya. Roman, ka nakaka-record na yan. Nanatama
Kami wana takda gali ya penen ataman kiun regi kakra giren Hallelujah.